5 seconds to. Okay. Pangalan ng lugar sa unang letra. Sa buong Pilipinas. Sa letter C uli. Cebu. Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. I'm Christopher Gonzales. At dito na naman yung aking pamangkin. Ay, apo pala to. Apo ko na pala to. At siyempre mga katupay, magpapalaro ako sa mga bata to. Pabilisan ha ng sagot at siyempre patalasan ng isip. Ha? Kailangan talinuhan nyo. Sa buong bansa ng Pilipinas, kailangan magbigay ako ng unang pangalan ng litra, ng pangalan ng lugar sa buong Pilipinas ha. Tapos buuhin nyo. Pangalan nyo yung pangalan, ha? Sa loob ng 5 seconds para, grabe, 5 piso pag tama, ha? Okay, 5 seconds. Okay. Sa buong Metro Manila, sino una? Ako. Ikaw na naman, Kyok. Ulit. Ikaw na naman, Kyok. Ulit. Babalik. Sa buong lugar, ha? Lugar. Sa buong Metro, buong bansa. Okay. Sa nagsimulang ng letter C. 5 4 3 Wait lang. Ilang bilang ba? 5 seconds. Sorry, hindi ko alam. Wala na. Next. Next. Wala. Okay. Okay, mga katupay. Ang unang kalap natin, hindi nakahula. Okay, pabilisan na. 5 seconds to. Okay. Pangalan ng lugar sa unang letra. Sa buong Pilipinas, sa letter C uli. Cebu, very good. Wala, mahina. Okay, Cebu, very good. May 5 peso na. Kaagad-agad mga tayo, lugar. Okay. Sa buong Pilipinas, pangalan, unang letra ay nagsimula sa Q. Q-Mart. 5 4 Quezon City. Very good na naman, Quezon City. Very good, nakasampu naman. Okay. Pangatlo. Sa buong Pilipinas. Bayan to ha, mga bayan, mga lugar ha. Okay. Sa nagsimula sa letter M. Maginoo. 5 4 3 2 1, wala. O, pwede naman Makati. Mga pangalan yan ng lugar eh. 10 lang, 10 piso. Bigyan naman na natin. Babaya na. Okay. Huwag muna umulan. 10 piso. Ayan ang yung 10 piso mo. Salamat. Okay. Ano masabi mo? Thank you. Okay. Susunod. Sino sunod? Ikaw dali. Ayoko sumunod. Ikaw. Magaling ka naman sa province. Sa pangalan ng lugar. Sa nagsimula na ang sa letrang B. Bicol. Very good, Bicol. Bilis na. Okay. Next na naman nga katanungan sa lugar ng baka masira. Sa lugar sa nagsimula ng letrang L. 5 4 Luzon, tama. Lugar bayan eh. Luzon, wala namang anong lugar, anong pangalan? Mindanao. 2 Luzon, Mindanao. 1 Malaki yung Luzon eh. Lugar kayo, mga bayan, mga pangalan, di ba? May 5 piso. Oy. Galing. Kuna 5 piso. Okay, umuulan na mga katupay. Umuulan na mga katupay. Umuulan na. Ikaw, Ikaw, ayaw niyo daw. Butchok. Di na ka, babawi na Butchok. Okay. Sa nagsimula sa letrang L. 5 4 Laguna. Very good! Laguna, di ba? May 5 piso na si Butchok. Okay, ano pa ba? Sa nagsimula sa letter B. yung Bicol, nasagot na ha? Di na pwede ulitin. Sa letter B. Baguio.
Visayas. Bataan. Ah! Wala na ito iba sumagot eh. Iba, Visayas. Visayas. Ano nga yun? Kasulat sa Luzon. Oh. Ulit. Bicol sana eh. Wala. Batangas. Oh. Wala na. Na-answer na ito iba eh. Wala. Oh. Disqualified yun. Disqualified. Oh. Okay, ulit. Tayo na ito ka. Sa litrang is 5, 4, 3, 2, wow! Nakaabot pa! Sambangga! Very good! Natapusin muna natin ito kay ulan na, mabasa na tayo! Oh, oh! Mababasa na tayo, mababasa na! Kabila mga katupay, naabutan kami ng ulan. Oh, tama na muna! Baka mamaya, oh! Nakadalawa ka! Oh, tama na, may sambo ka na rin, tama na! Si Kuya Cristobal. Salamat! Oh, bye-bye, bye-bye! Tayo. Okay. Subscribe and click the bell. Yan, salamat, salamat ha! Like and share, Oh. subscribe. Okay, sa sunod natin palaro. Kaya na kayo mabasa na tayo sa ulan. Tayo, Kuya. Okay, mga katupay, sana napasaya ko yung mga bata. At siyempre, tapos na mga katupay kasi umuulan na mga katupay. Bye-bye mga katupay. See you again to my next vlog. Liligo kayo? Okay, bye-bye.